Arrival card? Makakatanggap ba ako ng arrival card? Anong gagawin ko sa arrival card? Pag-usapan natin sa video na to. Hey, what's up guys? Thank you for watching this video. My name is G. I'm the blogger behind exoticphilippines.info, and in this YouTube channel we talk about destinations, travels, airports, flights, and a lot more. Pero yun nga, sa video na to, pag-uusapan natin ang arrival card. Makatatanggap ba ako ng arrival card? At anong gagawin natin sa arrival card? Pag-uusapan natin yan in a few minutes. I would like to remind everyone that this video is part of my YouTube series of YouTube playlist called First Time Flyer Guide or FEFG. So doon sa playlist na yan ay andun mga basics na kailangan mong malaman. Lalo na if first time mo palilipad sa isang airport, of course, sa airport ka nalipad. O kaya ay need mo lang ng isang refresher. So kung matagal ka rin nakalipad, pwede din makatulong sa iyo ang mga videos sa playlist na yon. So if you know more about the basics of an airport and flying in an airport, please check out the playlist. At lahat ng video na ipag-usapan natin o i-mention ko dito sa video na to ay nasa description lamang ng sa ibaba ng video na to. Andun din ang mga playlist na sinasabi ko sa video na to. So before anything else, let's have a review on the airport basics recap. Mag-recap muna tayo sa mga airport basics steps. Ang gagawin mo, ang first mission mo sa pagpunta mo sa airport ay hanapin mo ang check-in counter. Mag-check-in ka. If tapos ka na mag-check-in, hanapin mo yung gate. If domestic flight, meaning dito lamang loob sa Pilipinas or isang country kalipad. Example, Manila to Cebu, Cebu to Davao, Davao to Manila. So after that is, pupunta ka na yung gate at sasakay ka ng iyong eroplano. If international flight naman o palabas ng isang bansa, ay madadagdagan naman ng isang step which is the immigration, and which I will discuss in upcoming videos in this YouTube channel. So if you want to know more about immigration, please subscribe to this channel, and if I'm done with that video, I'll put it right there or in the description of this video. So again, if international, 4 steps. If domestic, 3 steps. So ano nga ba ang connection ng arrival card? Ang basic steps na sinabi ko is paalis. Diba? Paalis sa loob ng airport. O nga na, bakit na-discuss ko yung departure na steps? But anyway, let's go on with our topic. What is an arrival card? Ano nga ba itong arrival card na to? So, hindi po ako ang sasagot, but si Google, yung best friend ko, yung best friend talaga, na-wish ko, seatmate ko noong nag-aaral pa ako. Kasi alam niya lahat. So, ayan ang arrival card. Google natin. Ito ang sagot ni Google. What are the arrival card? An arrival card is also known as incoming passenger card. Papunta ka sa isang country. Or landing card or disembarkation card. So, some countries requires actually, alam ko anong dito. Sabi sa sumpay. Continuation. Some countries will require every passenger to fill this out sa pag-land mo bago ka mag-land sa isang bansa. Hindi lamang immigration sa kung saan ka galing o nag-depart ka kailangan mag-go through sa immigration, pero may immigration din na dadaanan mo doon sa pupuntahan mong bansa. For example, ako lumipad na dito sa Cebu, dadaan din ako ng immigration kasi i-check ako ng ating mga immigration officer dito sa Pilipinas kung kaya ko ba, okay ba ako, safe ba ako. Lumipad ako, for example, Singapore. Doon naman sa Singapore, i-interviewin naman ako ulit sa immigration officer ng Singapore if papayag ba sila na pumasok ako sa Singapore. Okay? So, yes guys, dalawa ang dadaanan mong immigration if mag-international flight ka. At ang kailangan ng immigration officer doon sa bansang pupuntahan mo
is arrival card. So, if nanood ka doon sa aking departure card na video, ay pretty much the same sila sa arrival card. Yun lang is yung isa is departure at ito ay arrival. And yes guys, kailangan mo itong fill up in. Lalo na if nag-require ang pupuntahan ng bansa na mayroon ka nito. So, kung kailangan ko itong ma-fill out, Miss G, saan ko ba at paano ko ba makukuha itong arrival card? Well, usually, ang arrival card ay dinidistribute o binibigay na mismo ng flight attendant during the flight. Para habang lumilipad ka is mag-fill out ka ng arrival card. Meron din ibang countries doon na sa pag-arrive mo sa airport. Pero usually sa experience ko sa paglipad mo, bibigyan kayo ng flight attendant ng arrival card at doon na kayo sa aeroplano mag-fill out ng arrival card para diretso na kayo pag land nyo na pumunta sa immigration. So again, usually yung flight attendant ang magbibigay sa iyo, but if wala, andun po malapit usually yan sa immigration bago kayo pumunta sa immigration officer. So ayan, alam na natin kung anong arrival card, saan makukuha ang arrival card. Baka tanong mo, so anong mukha ng arrival card na yan at paano natin yan i-fill out. So again, as I've mentioned, pretty much the same siya sa departure card. And ito po yung arrival card natin dito sa Pilipinas. So, pretty much then similar din to sa ibang bansa na arrival card. Ganito din ang tinatanong nila. So, yung design siguro or some of the information magkaiba yung hinihingi. Pero usually ito yung mga hinihingi information. So, dito nakalagay arrival card. Republic of the Philippines, Department of Justice, tapos Bureau of Immigration, arrival card. So, baka natakot kayo na Department of Justice. Yes, kasi legal document siya, guys. So, please don't make up or make false statement ba yan? Hindi ako lawyer, ha? So, don't put any lies in here kasi legal document to. So, passport, yung passport number mo, nasa passport mo yan. Last name, yung apelido. Let's say, for this example again is, example si Cardo Dalisay. Buhay pa siya. Hindi ko na nanood na, is Provinciano. So, last name ni Cardo Dalisay is Dalisay. Then, first name is Cardo. Cardo ba? Diba iba yung Cardo lang tawag sa kanya. Let's say na lang Cardo. Middle name, let's say na lang De La Cruz yung mama niya. So, yung iba sa atin yung pareho tayo sa America na pwede. For example, Maria Clara De La Cruz. So, pwedeng yung first name is Maria, then middle name is Clara. So, pwede din yan. Pero, depende yan sa birth certificate mo. So, follow mo yung birth certificate mo. Okay? Kung anong nakalagay na middle name. Tapos, dito, date of birth, kung kailan kayo pinanganak, nationality, Filipino ka ba o hindi? Goodness. Male or female ka ba? Wala pong both, ha? Tapos, address abroad, meaning, yung labas sa Pilipinas. So, for example, let's say na lang itong form na to is Singapore. So, if address abroad, so address mo dito sa Pilipinas. So, dito sa address in Singapore, kasi hindi to address in the Philippines, it's arrival card ng Singapore, address in Singapore. So, it may be a hotel. So, hotel mo sa Singapore or kung saan ka nakikitulog o nakikistay. Contact number mo, and then yung email, pwede din email. Tapos, anong trabaho mo. Tapos, ayan na. Tapos, personal information, personal ID. Pwede itong passport kung wala kang national ID. Tapos, flight number. Andun sa boarding pass mo, ha?
Tapos, port of exit, kung saan ka nang galing. So, example, lumipad ako dito sa Cebu, papuntang Singapore, so sa Cebu. So, dito, signature mo, date of arrival dito sa Pilipinas. Singapore. And then, anong purpose mo sa iyong pagpunta sa Singapore? Kasi, pretend tayo na Singapore form to arrival form. So, basically, yun lang ang pag-fill out at mukha ng isang arrival card. So, try natin. Singapore arrival card. So, ito yung arrival card ng Singapore. Full name as it appears in a passport. So, ayan. So, dito, Cardo, C-A-R-D-O, na space. Dalisay. Ayan. So, passport number dito. Place of residence. So, dito sa Cebu. Anong residence ko dito sa Cebu? State, Cebu province. Ayan, male or female. Country, Philippines. Flight number, ayan, diba? Pareho sila. So, address in Singapore, kung saan ka mag-stay ng Singapore, yung hotel ba o nagtutulog ka. Yung address address, kung hotel, ay isama mo yung hotel name. So, for example, hotel, La Hotel, El Hotel, hotel in Singapore, tapos address sa Singapore, okay? Postal code, andun na po yung address sa pag-hotel booking nyo sa inyong hotel. So, kunin nyo yun. So, yung hotel booking nyo ay suggest na i-print nyo kasi naghanap sila minsan ng proof of booking. So, contact number mo. Tapos, ito sa Singapore na to mismo. So, quite similar sila sa country of birth, Philippines, kasi Filipino. Identity card of Malaysian only. So, hindi tayo Malaysian. So, skip tayo yan. Date of birth, nationality, Filipino. Last city, port of embarkation before Singapore. Kasi pwede, diba, connecting flight. So, for example, from Cebu to Korea to US. So, port of embarkation before Singapore is South Korea. So, example lang yan. City or port of disembarkation. Kung saan ka papunta pagka after to Singapore. Ayan. So, dito sa baba, have you been to South Africa or South America in the last 6 days? Yes or no lang. And then, have you ever used a passport under a different name? Yes or no. Tapos, have you ever been prohibited from entering Singapore? Kung pumunta ka ba ng Singapore at di ka inalaw pumasok, pinauwi ka sa Pilipinas? Alright po. Ayan. Yes or no. Signature mo dito. Then, for official, wag na. So, skip na kay for official. So, dito, full name as it appears in the passport. So, sundin mo yung passport. Then, nationality, identity card. Ay, wala yan. Ayan, wala na. Okay na. So, yun lang. Pretty much the same, di ba? So, yun, sa Hong Kong, ayan, family name, ano to? Hindi ko ma-clear kasi hindi siya clear, maliit siya. So, quite similar din siya sa ating arrival card. So, at least may idea na kayo, guys, okay? Ayan. So, kung saan kayo pupunta, since hindi ko ma-cover or ma-sample lahat dito sa iba't ibang bansa, so, i-google nyo lang. Tapos, for example, Denmark arrival card. Ayan. Family name, given name, in capital letters, Masaya, sulat. Tapos, travel document. Ito, yung passport number mo. Nationality, Filipino, place of birth, serva. So, napakasimple lang. So, alam mo na ang arrival card, anong mukha ng arrival card, at ano ang arrival card, at saan mo makuha ang arrival card? Ang tanong mo maybe is, pagkatapos mo mag-fill out, andun ka na sa airport, anong gagawin mo sa arrival card? So, pag-arrive mo sa, sa airport, is dadaan ka muna sa immigration. Kung hanapin mo ang immigration.
Tapos, sa immigration officer, kasama ng iyong passport, ay ilalagay mo yung departure, arrival card. So, isama mo yung arrival card, tapos isi-check nila yung details mo, yung information, yung passport mo. Kasi titignan ka nila, tapos titignan sa passport mo, titignan ka nila passport. At tapos, yung ganun. So, may iba na yung immigration officer na nagtatanong sila sa'yo. So, sasagutin mo lang. So, yeah, isasubmit mo lang sa immigration officer ng bansa na pinuntahan mo. Okay? Tapos after that, if pasado ka sa immigration officer, then you're good to go to get your bags. So, that's pretty much it about arrival card. If you have any questions, kung may mga tanong kayo sa arrival card or anything about first time flying in an airport, pa-domestic or international, please don't be shy to ask any questions in the comment section. Huwag po kayo mahiya. If Bisaya po kayo, pwede kayo mag-Tagalog, mag-Bisaya, kasi Bisaya masad po. So, ayaw magkawa mag-Bisaya sad. Tapos, if nahiya kayo na public in comment, I have my social media right there. Go to my Facebook. I suggest Facebook fan page sa aking travel blog. Doon nyo ako i-contact. Pero if prefer nyo Instagram or Twitter, pwede rin. Pero medyo matagal ako sa Instagram. Kasi hindi ko na-notify ng Instagram na may message pala ako. So, iba sa inyo, mga 2 weeks, hindi ko alam na may message request pala ako. So, if you have any questions again, guys, don't be shy. Kasi nagkaka-idea ako sa mga comments ninyo about making the next video about flying for the first time. Kasi nakakatulong kayo sa akin. Kasi minsan, hindi ako nakaka-update sa channel ko kasi I ran out of ideas what to talk about. Tapos magko-comment kayo, ay, oo nga na, wala akong video na ganun. So, nakakatulong kayo, guys. And other than that, yung mga complimentary ninyo sa akin, nakaka-iyak, Charles. So, yung pagpapasalamat nyo sa akin na nakatulong ako sa inyo, nakaka-idea kayo, mas kayo, confident kayo mag-travel for the first time sa airport, lumipad. Nasasiyan po ako sa mga message niyo. Okay? And if you are want to tag me on Instagram or Facebook sa pag-fly nyo for the first time, and dahil sa videos ko nakatulong na mas okay kayo lumipad for the first time sa isang airport, then please do tag me. And I'd love to click heart on it and comment. Okay, guys? And again, this is G, and see you guys on the next video. Stay safe. Amping. Bye.